sa hapon. Ari sa aton nga linya, Albert Villanueva sang Stone. Sir Albert, ano tong... Day lang, wipe siya kasabat? Daw traffic enforcer kay. Daw si Mr. Cordero. Sir Albert, ano tong panawagan mo siling mo? Live ka sumong sa Action Radio, sa Action Art? Ako no, sanat mayong aga, kahit mayong aga sa imo talang nga dagulamat eh. Nakamonitor ko pala sang subong nga nagkakabo. So, ako naman nanawagan lang ko sa mga operator, sa mga driver, no? Wala niya pinilian ang ginakpanay, no? Wala niya pinilian. Okay. Basta, dili lang kaya base sa dokumento ngayon pagbuwasan natin sa LTFRB ang Memorandum Circular 2023-052 dito December 22 nga kita na lang dapat bigyan magpa-consolidate. So, nasolusyonan na sa aming grupo pero ang subong 1 month pa o until January 31, 2023 amo ni sa minata nila nga due process. So, simula niya, why niya kantanan, sa niya panay. Okay. Manawagan ko sa mga operator, basta may URCR ka lang, amo na yung instruction mo, basta may URCR ka lang na hindi expire, sige ka mo yung biyahe. Kaya nakaintindi na na yung LTO, na nadakton ka, may URCR ka man. Amo lang na yung manawagan ko sa ila, sunad. Kaya niya, may due process pa man, may 1 month pa, kami gani, nagpasalamat kaya nag-extend pa 1 month. Kaya actually, hindi na extension, hindi man niya para consolidation. So, galing na submit na kami niya, sa amon niya nga letter of intent to consolidate, pero, panalo pa yung mubutan kami nila, magalimo kami isang kuho, nagyan lang yung tanan sa tradisyonal. Hindi nga, sa mga operator, no, hindi ka mo magkasahap, basta may dokumento, kaya may URCR ka, wala na yan dinakpanay. Kabalo na yan yung LTO. Hindi natin pagkakalangan mo yung mga ano, kayo nung problema. Na-monitor ko siya na tangin mo nga mga ano. Na-monitor na, hindi bila namin nga, tamo kita sila. So, hindi yun pa, no? Hindi yun pa, kasi yung programa, hindi man ta, bilaro kabangganan pa, tungod na nga mong Secretary General, o GO, sang normal na yan, yung gusto nila sila manda, doon na nabila. Kaya nung tayo, di ba ron, kaya kami nagasunod, nagapangita kami sa proseso. Ako, kung paano masolusyonan, ang hindi mga problema, nag-progress na ni problema sunat mo. Gani man. Anyway, basi karon sa udto maka-update kami si imo kay do ipit na gig ko. May gani kay tingala ko sino ni si Emelina Villanueva. Asawa mo na eh? Hindi, mama ko. Mama mo. Nagagamit kaya nga ako ng cellphone na may FB. Kaya hindi na monitor ko. Kaya gani na ba? Sa ako siling ko nga si Ma'am Emelina, nagayo ko ma-interview. Abi ko sawa mo na mama mo gali. Mama ko. Galing nga ano na sana, hindi na patay naman. So, amo na ara sa ako ng yung cellphone. Sige. Thank you gid sa imo Sir Albert. Karon sa udto dugangan ko ni kido ipit na gig ko. Sige, sinasang kali, may schedule man kami meeting pero no. Okay. Actually, may mga sige, sinasang tambay ko ron, open ko, welcome to lang sa interview. Sige. Salamat kid. Action Hotline. Grabe, ka ipit na gitsimpo ko mo. Pero karon ha, kay may mga meeting pa man niya kabudlay kung damo o may power sa syudad, kailangan mo sa nagadesisyon siling ni Rizal Balsimo. Joseph